Hello everyone, panibagong video na naman ang ating matutunghayan ukol sa pamahalaan at isyu na ating kinakaharap ngayon. Ang pag-subscribe mo sa aming channel ay pagsuporta mo na din sa mahal nating Pangulo. Ang layunin ng channel na ito ay ibalita ang dapat malaman ng taong bayan na hindi pinapalabas sa TV at mainstream media. Salamat sa pagsuporta. Doon sa claims na meron po sila, ni-reimburse po sa kanila in 2019, lumalabas po doon na sobrang laki yung public. Di ba? Sobrang laki yung pasyente, dami ng pasyente na pumunta sa public compared sa private, although mas maraming private establishments. Pero pagdating dito sa pneumonia, yun yung tanong ko, bakit hindi sila nagko-coincide? So hihingin ko yung data sa inyo, bakit hindi nagko-correlate? Na sobrang laki ng reimbursement pagdating po sa private vis-a-vis in the public na mga health facilities, samantalang mas marami yung patients na nagsisik sa public hospitals. Mr. Vargas? Mr. Vargas? Mr. Chair. So, yes, hihingi ako ng data sa inyo, specifying exactly. Yes. Sino-sino yung mga nabigyan dito yearly, lumalabas top number 1 ever since itong pneumonia. At ano mga establishments, ano mga facilities ang binibigyan po nito? Yes, Mr. Nakakapag-avail. We will provide po the data, including And yes, and the number of patients that these particular establishments have served. Pupunta po tayo, Mr. Chair, dun sa Mr. Vargas, dun sa binabanggit niyo po ngayon dito sa related sa COVID. So, dati, dalawa lang po yung klase ng pneumonia, pneumonia 1 and 2. Dito sa case rate po ninyo sa COVID, 4 na po, tama ba? Yes, Mr. Chair. Ano-ano mga yon? We have the mild po, the moderate, the severe, and the critical. Ano yung differences ng mild sa moderate? Severe and critical? Kasi hinahanap ko yung mga definitions po ninyo pero wala. So, paano natin, ano yung pag-aangklahan natin? How do we determine which is which? Ang ginamit po nating guidelines dyan ay yun pong mga guidelines na alam naman po natin, Mr. Chair, na yung pong guidelines pagdating sa paggamutan ng COVID ay patuloy na nagbabago. Pero ang naging source po natin with regard to the guideline ay yung pong sa Philippine Society of Microbiology and Infectious Diseases during that time. Ang atin pong, para lang po dun sa mas madaling, yun pong nasa critical are those that would need actually other machines like yung pong mga ECMO and other support machines na kinakailangan para matulungan yung ating pasyente. Yung mild naman po. Dr. Vargas? Yes, Mr. Yes. Yung tanong kasi ni Honorable Salo, ano yung determination ng mild sa moderate? Dalawa lang muna. Siguro ano yung difference lang? Sabi mo may microbiology guidance kayo from the RITM by yan? Dr. Vargas, saan po yung guidance nyo? Ito po yung ating naging source, no? On the guidelines for the treatment. Pagdating po doon sa low risk, ito po yung no altered mental state of acute onset, no suspected. No. Sino po nagbigay muna ng guidance? Anong agency? Ito po ay, ang ginamit po nating isang source is the PISMID or the Philippine Society of Microbiology and Infectious Diseases po. Dahil po alam naman natin na during that time, yun pong COVID bilang novel disease ay wala po talagang clinical guidelines pa, wala pang mga treatment guidelines. At ito po ay hanggang ngayon ay nagbabago. So, okay. Sige. So from yung Philippine Society, so this is the Medical Association. Yes, Mr. Okay. So ano po ang difference? Yun lang tanong ni Honorable Salo, paano naging different yung mild at saka moderate? Po. Para po dun sa ating low risk, ito po yung mga examples
So yung po mga vital signs po niya would be less than 30-minute yung respiratory rate, yung pulse rate is less than 125, temperature po of more than 36 but less than 40, no altered mental state of acute onset, no suspected aspiration, chest tray would include localized infiltrates but no evidence of Okay, pleural mild effusion. po yan, ano? The term is mild, not low risk. Mild. Mild po. Mild. Okay, pag moderate, Yun naman po ay yung ang vital signs po niya are unstable na with the halimbawa po ang respiratory rate is more than or equal to 13 per minute, pulse rate is more than or equal to 125, ang temperature niya po is 36 or equal to 40 degrees, ang may altered mental state na po, may okay, pag suspected- severe, dagdag lang na numero. Opo. Sa severe po, kasama po yung ating features ng moderate with severe signs of pwede na po yung sepsis or septic shock or would need other assistance po. Honorable Salo? Yes. Critical po ito dahil magkano ba ang i-reimburse po ng Philhealth sa mild? Sa mild po, 1,000 plus. Magkano? Sorry. Yeah. Magkano ulit? 44,000. 4,000. Honorable Salo, can you wrap up, please? Thank you. Can you please give me some more, a little lang, kasi para ma-clarify ko po ito, Mr. Chair. Sa mild is 43,000. Tutulong na po ako. Moderate is 143,000. Severe is 333,000. Critical is 784,000. So pansinin po ninyo yung laki nung differences po na i-reimburse ng PhilHealth. Pero ang tanong po doon, ano ba actually yung differences? Klaro ba yung differences ng mga diagnosis na yon? At sino yung magdedetermine ng diagnosis na yon? And number two, pero pagdating kasi sa reimbursement, sobrang laki. Kasi doon sa original, pneumonia 1 and pneumonia 2, yung mild hindi kasama dahil hindi mo kailangan ng hospitalization dito. So dito sa mild pneumonia na binabanggit po rito na covered, kailangan ba ng hospitalization dito, Mr. Vargas? Under COVID classification? Yes. Tama po kayo. Pagdating po dito sa COVID, ito po ay isinama natin dahil unang-una, this is a novel guideline. Tanong ko lang, simple lang. Dito sa COVID coverage, kailangan ba ng hospitalization yung mild pneumonia? O hindi siya kailangan mag-hospitalize pero makakasingil yung establishment ng 43,000? Sa initial package po natin kasama, pero we are reviewing it po. At ang tinitingnan nga po natin ngayon, baka hindi niyo pa sinasagot. Kailangan pa ba ng hospitalization dito sa mild pneumonia para makaklaim sila ng 43,000? O outpatient lang, nagpakita lang po sila at may symptoms sila ng COVID and they will be reimbursed 43,000? Sa review po natin ngayon, ang ating pong recommendation ay maaari na po siyang matanggal. Yun pong ating mild sa ngayon. Hindi niyo pa sinasagot yung tanong ko eh. Dito sa classification nyo po ngayon na 43 na mild pneumonia at 43,000. Kasi dati hindi niya kailangan na magpa-hospital yung mild pneumonia. Kailangan lang po niya magpakita. Outpatient siya. So walang reimbursement. Pero dito, hindi niya kailangan magpa-hospital, magpakita lang po siya, pwede, pero babayaran po yung establishment ng 43,000. Tama ba yon? Opo, dun po sa aming package po. Okay, klaro. So hindi niya kailangan ma-hospital, magpakita lang siya simply because he's covered. Binabanggit po ninyo na pwede siyang maging COVID ay magiging 43,000 na. So ibig sabihin po ba nito, yung pneumonia 1 and pneumonia 2 under 2011 guidelines, wala na po yon pagdating sa pneumonia. Lahat po ngayon, ang classification na po natin itong coverage. Thank you, Honorable Salo. Thank you for that. Lang po. Yes, Honorable Salo, we will now... Hindi pa po nasasagot, Mr. Yes, Chair. Mr. Chair, hindi po nasasagot yung tanong ko. Yes, I will allow him to reply, Honorable Salo, and then we proceed to the next interpolator. Kindly reply, Dr. Pargas. Yes, Mr. Chair. Sa ngayon po, yung ating COVID, meron din po tayo na tinatawag na
package po for isolation. Yun po yung No, mga no. Yung tinatanong ko lang, yung previous na classification, yung pneumonia 1 and pneumonia 2, wala na po ba yun? Ang sinusunod na po natin ngayon, when it comes to pneumonia, itong COVID coverage. mayroon pa because ito pong pneumonia po ngayon are for COVID patients. So ibig sabihin po itong pneumonia na for coverage, kapag na-confirm lang siya na pneumonia, ay na COVID siya, saka pa lang siya papasok po dito. Tama ba yon? Yun pong ating circular, sumusunod din po tayo doon sa classification na may probable and suspect. So kung ang initial presentation po would be for the COVID, yan po ay kasama doon sa ating circular po on COVID cases. So ibig sabihin po, hindi yung kailangan ma-confirm. Kasi based dito sa circular, kailangan confirm ang nakasulat po doon. So ano po ba talaga? Mr. Chair, tatlo po yan. Meron pong suspect, probable, and confirmed. So pagka po ang pasyente ay na-manage accordingly, kung ito po ay COVID case, especially po nung mga una na wala pa po halos tayong enough or madami na testing facilities, yan po ay covered ng ating COVID cases. Pero kaya po na nabanggit natin, ito po ay under review now, especially marami na po tayong mga testing facilities to confirm COVID cases. Thank you, Honorable Salo. Sige, thank you very much, Mr. Chair. Mr. Chair. Can I manifest na second round po ako? At the same time, ibabanggitin ko lang po, Mr. Chair, at the rate po kasi na magre-reimburse ng 143,000, kung lahat po ng mga binigyan po nila, ni-reimburse po last time na mild, at presyo ngayon na 143,000, aabot po ng babayaran po ng ating Philhealth 9.55 times or abot po ito ng 105 billion. So ibig sabihin po nito, para lang po dito sa pneumonia coverage, lahat po ng pondo po ng Philhealth, pambayad lang po dito kung ganito po yung binabanggit po yung classification as was mentioned. Thank you, Thank you very Honorable. much, Mr. Chair. So, okay, with that we proceed, Honorable Remulla. Thank you, Mr. Chairman. I'd like to address my first few questions to EVP Arnal De Jesus. Sir, meron ho tayo mga level 1 hospitals na binigyan ng IRM. Are level 1 hospitals capable of handling COVID cases? Hindi po ganun ang pagkakadesign. Kumbaga, maaari po siyang makahandle, maaari din pong hindi. Meaning to say, pag hindi lang ubo, nahihirapan na yung tao, hindi naman kaya ng level 1 hospital yung COVID, tama? Tama po yun. Nire-refer po siya sa level 3. Bakit ho tayo nagbigay ng IRM sa level 1 hospitals? Opo. Gaya po nung napaliwanag doon sa purpose po ng ating IRM, siya po ay inihanda para sa magiging epekto ng COVID sa kabuuan ng health system. Yan po ay designed para mabigyan ng pondo ang lahat ng klaseng pasilidad sa panahon na hindi pa alam kung ano po ang magiging epekto sa individual hospital Ngayon, o pasilidad. Hanggang ngayon po, alam na natin ang epekto ng COVID, masasabi na natin na hindi kaya ng level 1 hospital ang COVID. Pwede ba ho natin bawiin ang binigay natin advance sa level 1 hospitals para ibalik na yan sa pondo ng Philhealth? Yung pong sa katunayan po, Mr. Chair, maraming salamat po. Yung nung pong napansin na namin na ang incidence ng COVID, medyo pinalitan po namin yung polisidad at dinirekta namin ang linkage o connection doon sa mga actual cases po ng COVID.
which is not in the level 1 hospital. Alam na natin yon. Wala sa level 1 hospital ang COVID treatment. Maliwanag po yon. Opo. Ngayon, Mr. De Jesus, nung ako po yung naging gobernador ng Cavite, meron po isang lumalapit sa akin na abogado. Ang kanyang sinasabi, kung pwede i-manage niya o nila, ng grupo niya, yung level 1 hospitals ng aming lalawigan. At ang kanyang sinasabi, isa lang daw ang aming kailangan gawin. I-assign lang namin ang Philhealth collection para sa hospital na yon sa kanilang management corporation. Aware ba kayo sa ganitong mga grupo? Ang pagkakatanda... Yes or no po? Aware ba kayo na may mga management companies na pumapasok sa government hospitals para i-manage ito at ina-assign ang kanilang Philhealth collection? Ay, hindi ko po... wala po akong personal na knowledge diyan na kung mayroon po akong mga kasamahan dito na nakakaalam. Sino ho kaya nakakaalam yan? Pakiulit po, sorry po. Sino po sa mga kasama nyo ang nakakaalam sa modus operandi ng mga management companies na pumapasok sa government hospitals? Mr. Pargas, alam niyo ba yan o hindi? Hindi po. Wala ba sa inyong may alam sa Philhealth na mga kumpanya na nagmamanage ng government hospitals tapos naka-assign ang Philhealth collection ng government hospital? Mr. Limsiaco? Mr. Chair, Your Honor, hindi po. Wala po akong alam. Mr. Nagona? Sa legal ba? Walang Attorney De Rosario? Yes. Thank you, Mr. Chairman. There was a hospital in Candon, Ilocos Sur that implemented that kind of arrangement. The building is owned by the government, but the management is by the private. But when we checked, the license, the DOH license is government. So we imposed the no balance billing policy to them, being the government. But they are resisting since they are claiming that they are not actually government, but they are only they only have this arrangement with the city, Your Honor, Mr. Chair. Yung sa Candon lang alam nyo, wala kayong alam na ibang management company na nag-take over ng government level 1 hospital? As far as I know, sir, that's the only hospital. Maybe the operations can respond to that. The operations sector. Sino ba sa operations? Mr. That Nagona? is in what area, sir? Area, Cavite area will be... Like Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, or anywhere in the country? Good morning, Your Honor, Mr. Chair, Sir Congressman. I have no knowledge with regards to that arrangement. Mr. Chairman, kasi positive ako na merong ganito eh. Sa Samar ba, wala? Sa Katarman, yung level 1 hospital sa Katarman? Sa Northern Samar, wala ba? Na minamanage ng kampanya, na ibang kumpanya yung level 1 hospital ng gobyerno? Wala kayo alam? You're under oath, ha? Baka mamaya magkasabitan tayo rito. Wala aamin sa inyo? So, no knowledge whatsoever, Mr. Pargas? None, sir. 60% of Philhealth payments go to private hospitals and 40% sa gobyerno, tama? Less, sir. 58-42 or maybe to round it off, it's 60-40. Mr. De Jesus, you're aware of that? Mr. Chair, Mr. Congressman, pwede po bang pakiulit? 60-40, private-public. Yung private hospital gets 60% of Philhealth payments, the public hospitals get 40%, according to Mr. Pargas. Would you More or agree with less. that? Tama po yan, more or less. Ngayon, ang tanong ko sa inyo, bakit po napakahirap magpa-accredit ang government hospital sa PhilHealth samantalang ang private napakadali nyo i-accredit? Mr. De Jesus. Hindi po ako aware doon sa hirap na nabanggit ninyo. Do we have the head of accreditation?
Do we have? Sino po? Senior Manager Riza Herrera po. Mr. Herrera is recognized. Can you please shed light on the question of the Honorable Remulla? Bakit daw ho mas mahirap magpa-accredit ang mga government hospitals kung ikukumpara sa private? Nag-oath na ba yan, Mr. Chairman, yung ating testigo? Nag-oath na ba? Can we request those who have not taken their oath, those in Zoom and those here in plenary, yung hindi pa ho nag-oath, yung treasury hindi pa rin nag-oath, to please stand up, and may we request Attorney Marivic to conduct the oath so ordered. Please raise your right hand. Do you swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth before this joint congressional inquiry, so help you God? Thank you. There you go. Please proceed. Bakit mas madali hong ma-accredit ang private hospital kaysa sa public hospitals, especially sa no balance billing? O sa no balance billing, napakahirap magkaroon ng no balance billing ang public hospitals. Bakit ho ganon? Sir, the no balance billing only applies to Exactly, the no? government Pero bakit hospital. ang private hospitals, madali ma-accredit, bayaran nyo, pero ang government hospital, pag hindi no balance billing, hirap na hirap makasingil sa inyo. Bakit po ganon? Before you apply, for the record lang po, pakilala niyo po ang inyong Yes, sarili. good morning, sir. I am Dr. Riza Herrera of the Accreditation Department, the Go ahead, Senior please. Manager of the Accreditation Department. Salamat po. Bakit ho napakahirap na magkaroon ng no balance billing ang government hospitals, ma'am? On our experience, sir, ang no balance billing performance may not be complied with if the facility is not equipped with the adequate HR complement, the adequate supplies, and the expertise po ng mga professionals. So if they do not meet the requirements of the NBB, they are given the chance to comply with the requirements. They are not immediately denied of accreditation. Kasi like sa amin po sa Cavite, it took us almost 1 year to be able to comply with our General Emilio Aguinaldo Hospital. 1 taon po ang inubos namin para bigyan kami ng accreditation sa no balance billing. Samantalang lahat ng private hospital sa paligid namin nabigyan ng Philhealth accreditation. Lahat sila meron ng marka ng Philhealth, may karato ng Philhealth sa mga private hospital. Ang sa akin lang po, bakit may bias ang Philhealth for the private sector as compared to the public sector? May I refer that, sir, to another department? The no balance billing is not under the mandate of the accreditation. Sino gumagawa nun? Health policy? Sino? NBB. No copay policy, no copay policy. Standards under naman sa atin. Mr. Pargas, you know the question? Yes, sir. Sir, Mr. Chair, the requirements for accreditation are the same for both public and government. However, kasama po kasi sa minomonitor, sir, again, yung pong requirements for accreditation for a public and a private, pareho lang po. However, yung pong no balance billing, yan po ay isa sa polisiya ng Philhealth. At yun nga po, sa ngayon, ang may no balance billing is the government. So yun pong compliance with the no balance billing is being monitored. Ngayon, kung hindi po nakaka-comply with the no balance billing ang isang ospital, yan po ay dumadaan doon sa tinatawag namin
monitoring process, sinusulatan ang Okay, ospital. sige na, Honorable sige na. Rimulya, Naintindihan ko na yan. No? mabilis lang ho na singit. Di ba ho pagka nagsobra ng singil yung public hospital, yung ibinayad na pera, papasok din ho dun sa pondo ng public hospital. Tama po ba? Yes, Mr. Chair. So, ibig sabihin, wala namang kinita yun. Sa bulsa ng gobyerno, Philhealth, pumunta rin dun Kasi sa... ano nga, Yes. Mr. Chairman, yun nga yung punto ko eh. Bakit may bias kayo para sa private hospitals as compared to public hospitals when the public hospitals are more part of the health system na binabayaran na ng gobyerno? Bakit kailangan yung private ang inyong paboran? Again, Mr. Chair, pareho lang po yung requirements natin for public and private when it comes to accreditation. Only yung compliance po, kung halimbawa ang issue yung no balance billing, yung compliance po yung nagiging issue na kung saan, kung hindi po nakaka-comply, not only for no balance, for any other rules na hindi po nakaka-comply yung isang ospital, maaari po siyang grounds for denial of accreditation. Yun pong sa no balance billing, sir, yun pong mga non-compliance doon. Halimbawa, ang isang pasyente, Teka, humahaba ka. Sandali. Pagka hindi kasama sa no balance billing, mag-a-apply ba yung case rate pag hindi nakakomply yung public hospital? Sorry, Mr. Pagka hindi nakakomply yung public hospital sa no balance billing, babayaran nyo ba ng case rate yung public hospital? Yes, Mr. Chair. Case rate pa rin ang bayad nyo? Yes. Kahit hindi siya nakakomply sa no balance billing? Yes, Mr. And then, kung meron pong mga nagastos, yung pasyente sa labas, bumili ng gamot, then ang magre-reimburse po sa kanya is yung ospital. Kailan naging policy yan? We'll have to check lang po, Mr. That's a new policy. Is that not a new policy? No, the policy of the It doesn't work that way. You never treated the public hospitals in the same light. Dinideny nyo yung claim ng public hospitals, but you always pay the private hospitals easily. Mr. Chair. Napadali, Mr. I think the Honorable Saga wants to remark on something. Ako, Mr. Chair. Sandali. Okay. Malinaw naman eh. When it comes to case rate, whether public or private hospital, we have the same case rate. Yes or no? Yes, Mr. Chair. Okay. The only difference is that sa public hospital, no balance billing. Halimbawa, sa cesarean, ang bayad nyo is 25,000 case rate. Tama ba yung 25,000? 19,000, Mr. O 19,000. Yung 19,000, basta cesarean, public or private, 19,000 ang inyong ibabayad as case rate. Yes, Mr. Chair. Sa public hospital naman, basta cesarean, 19,000, kahit na magkaroon ng komplikasyon at inabot ng isang buwan, sa public hospital, 19,000 pa rin ang inyong ibabayad. Yes, Mr. Yes. Samantalang sa private, abutin ng 10 araw, ibibil ng private ang lahat ng billing na po pwede, kaya yung case rate na binabayad nyo ay kulang na kulang sa ibabayad ng pasyente. Mr. Chair, let me clarify, the no balance billing in the government Hindi is nga sa only private Ang sinasabi natin sa private, Yes, sir. pag sa Yes, Mr. private, Chair. case rate, 19,000 cesarean, pag inabot ng 1 milyon, yung balanse, babayaran ng pasyente. Tama o hindi? Yes, Mr. Chair. Okay. That's the clarification. Pagkatapos, ang sabi nyo nga, yung no balance billing, mga public hospital na naniningil out of the pocket ng mga pasyente o ng kanilang mga relative, dapat isuspend nyo ang Philhealth accreditation. Yung nagbabiolate ng no balance billing. Yun, sir, hindi pwede tayo ng tango. Yes, Mr. Chair. Yes. Pagkatapos, meron din kayong policy ngayon na wala na munang suspension ng mga nagbabiolate sapagkat meron tayong pandemya. Tama o hindi? Accreditation po ngayon. Yes, Mr. Chair.
So, pagka nag-violate ng no balance billing, babayaran nyo, pero after that, suspend nyo, di ba? Inaalis nyo na yung privilege ng public hospital. Yun pong pagsususpend, only actually po, it goes through the process. Pag halimbawa po may mga... Hindi na, mahaba na yon. Yes or no lang. Sinususpend nyo pagkatapos, di ba? Meron po. Okay, tama na, tama na. Haba mo magpaliwanag eh. Sino ang nag-identify ng IRM beneficiaries na lumabas sa listahan nyo? Is it the whole executive committee? Is it you, Mr. Pargas? Is it Mr. De Jesus? Sino nag-identify ng beneficiaries? The hospitals you mean? The hospitals ng IRM, ng beneficiaries ng IRM. Accredited facilities. Hindi, kasi hindi naman lahat na accredited binigyan nyo ng IRM. Binigyan nyo ba lahat ng accredited facility? Lahat po sila ay RM, pero yung nabigyan lang po, yung nag-apply. So yung Lahat nag-apply po may lang ang computation. nabigyan nyo. Kaya nung nag-apply ang Bron Avitum, binigyan nyo na 45 million. Nung nag-apply yung ibang hospital, pwede hindi nyo rin nabigyan. Sinasabi nyo, naubos na. Mr. Chair, gaya po na nabang nung una po, lahat po ng mag-a-apply na kasama sa listahan ay mabibigyan. However, nagkaroon nga po ng pagbabago sa pulisiya na dapat ay kung sino yung may mga COVID na pasyente